yung nagtanong, di ba? Kung pwede daw bang makalaga na magpagawa ka ng deep well na malapit sa Poso Negro. Kung familiar po kayo dito sa mga truck na yan. Yung mga ibang septic tank cleaner, tinatapon kung saan yung nakuha nilang dumi. Pero isang septic tank cleaner, ayan, yung may nilad natin. Gumagamit sila ng magandang klaseng treatment po dyan. So, si may nilad water, yung dumi na nakuha nila, pinapadaan po muna sa processor yan, nililinis, bago itapon, papunta sa malinis na lugar. Yan, ito po yung Poso Negro, mga kaibigan. So, ito yung typical na dati, no? Ganyan kumuha ng tae sa ilalim. Magkasyado mabigat na. Ganyan. Kumawa naman si kuya. Naku po, hirap ang trabaho po niyan. Marami pong sakit na pwedeng makuha pag ganyan ang trabaho mo. Tapos wala pa siyang mask. Eh, yan dapat po ang tinitingnan ng ating mga ahensya. Yung proper wearing ng gear. Dapat yan, yung ganyan, naka-mask, naka-gloves, kumari, waterproof yung suot para hindi siya makaroon ng kung ano-anong sakit. So ito, proper collecting of wastewater disposal. So ganyan. So mga pansin nyo, bakit ko pinapakita yung mga truck na yan? Bakit kailangan ipakita ko sa inyo? Kasi meron talaga dapat na tamang paggawa ng Poso Negro. Yung malabanan, yung Maynilad na ano na company. Lahat po sila magandang serbisyo nila pagdating sa pagkolekta ng wastewater disposal. Ayan, sila Malabana, sila Soliman. Ayan, mga ayan, mga gandang ayan, disposal. Ang trabaho po nila, mga kaibigan, mag-collect ng maruming tubig sa Poso Negro nyo at padaanin doon sa planta kagaya nito. Yan. So, yan po, dyan nila tinatapon ang mga dumi ng tao o ng mga nakuha nilang maruming tubig at ipaprocess po nila yan sa kanilang mga, kita nila naman, may heater, may mayroong drain, may filter, may pump. So, ganyan nila pinaprocess o nililinisan yung tubig natin. Actually, yung iba, pag gusto mong mainom, kailangan padaanin yan sa bioradiation membrane. Pero this time, since meron naman po tayong mas murang paraan to clean that kind of water, ang ginagamit natin dyan is sand filtrations lang kung paano nililinisan yung lupa. Bakit ko pinapakita sa inyo to? Yung system po na yan, kung paano nililinisan yung mga dumi na nakukolekta sa mga bahay nyo o sa mga banyo. Yan. So, ibig sabihin, may process. So, yung process po na yan, actually, ginagamitan din po ng mga sand filtrations. Yan, mga pebbles, sand filtration, and everything. Pwede po bang magtayo ng poso na malapit sa bahay? So, totoo lang po, pwede naman. As long as wala po kayong mahigop na tae or bacteria. Yan. Ba't sinabi kong pwede? Eh, sabi kasi ng DOH, 25 meters away eh. Bago kayo payagan na magtagagawa ng poso eh. Bakit ka mo pwede? Kasi po, anong klaseng Poso Negro po ba yung ginawa nyo? Ayan, kasi may klase din po ang Poso Negro, mga kaibigan. Ang mga Poso Negro natin, may kanya-kanya rin pong klase ng paggawa. Hindi lang po yan na, kasi baka alam nyo pong poso, traditional, yung butas sa ilalim. Commonly sa mga probinsya, like dito sa Pangasinan, ganyan ang paggawa. Yung wall lang yung may semento. Tapos yung ilalim nun, open. So, saan napupunta yung poop nun? Sa ilalim. At hindi napupuno. Tagal-tagal na poso, hindi napupuno. I will tell you why hindi napupuno. Kasi open siya. Yan. Ito po kasi, yung poso na nakikita niyo po ngayon, yan po tatawag na sealed type na poso. Okay. Let me explain. Bakit ko sinabing pwede kayong magpagawa ng deep well doon sa tabi ng Poso Negro? Yes, pwedeng-pwede. Pwedeng-pwede. Kahit po sabihin mo ng isang dipa layo niyan from your Poso Negro, pwede po yan. Bakit? Eh kung ganito naman ng poso niyo, sealed type eh. Sealed type po yan. Sabihin, yung ilalim po niyan ay may cover. Sabi ko kanina, kahit isang dipa lang ang gawin mo, pwede kang maggawa ng
deep well. Yun ang totoo nun. Basta, ang Pozo Negro mo ay sealed type. O sabihin nyo, mali ka naman, Sir Alfred, kasi sabi nga ng DOH, sabi ng DOH yun. Pero ang usapan kasi, kailangan magkaroon kayo ng safe drinking water. Ngayon, paano naman, doon sa mga squatter area, halimbawa, o sa mga lugar na maraming tao, imposible na magkaroon ng deep well doon, mga kaibigan. Imposible na. Imposible na pong magkaroon deep well doon. Kasi, tabi-tabi bahay eh. Pero as long as yung inyong Pozo Negro ay sealed type, sigurado, pwede yan. Yun. So, kaya ako pinapakita po sa inyo yung mga picture na yan. So, ito po ang septic tank shoulder. O, yan. Pakita ko sa inyo, ha. Ayan. So, ganyan po talaga ginagawa dapat yung ating septic tank. Yan po ay sealed. Ayan. Sealed po yan. Dito po susup-sup ng, ng hose si, si Suliman o si Malabanan. Yan. Sa mga yan. Ayan. So, commonly ito, sa mga subdivision, ganyan ang ginagamit. Pero sa mga subdivision po, commonly, parang rubberized na po para mas siguradong safe daw. Pero ito kasi, fabricated lang po yan. Okay? Yan. So, ganyan po dapat. Kaya, yung tanong kanina, na pwede po bang magpagawa ng puso, tatabi ng Pozo Negro? Tanong nyo rin po sa sanitary engineer ninyo na nag-check kung ano po ba yung system na ginagamit. Kasi, halimbawa sa isang subdivision, gumamit ka ng ganyan na sealed type yung Pozo Negro mo, di walang way para hindi ka mabigyan ng permit. Tsaka, kumbaga, bigyan nyo sila ng, ang mga sanitary engineer, yung mga nag-check, no? Ito po yung mga nag-check ng mga area, kailangan bigyan nyo rin po sila ng plano kung paano nyo ginawa yung poso. Yun po ang kailangan. Yung diagram o floor plan ng poso, tapos yung Pozo Negro na malapit, paano ginawa. So, yun po yun. Kagaya po ito, yan, septic tank. O, yan. Tapos, ito lang yung septic tank niya, andito na yung, poso niya, yung ano niya, deep well niya. So, yan, pwede po ba yan? Actually, pwede yan. Basta ito, sealed type to. Kasi may mga, ano naman na kumukuha dyan eh. Oh, yung nakikita niya po sa picture, yan. Ito naman, gasolinahan, storage tanks. Ayan, agriculture. Ayan, urban area. Ayan. So, ito po, yan, yung mga yan. So, ito po yung irrigation na usually kanal, bundok. Siyempre, alam niyo naman yan. So, pag agos ang tubig kapunta sa kanal, siyempre, nagsusubside yan sa lupa. Kapag pumunta sa ilalim ng lupa yan, ang tawag po doon ay shallow well, yung unang layer. So, itong layer po nito, ito po ay pozo rin po ito na kumukuha ng tubig dyan. So, may storage tank. Itong storage tank, posibleng lumalarawan to o pwede sa gasolinahan kasi nagbabaon sila ng tanke sa ilalim. O, ito naman po, septic tank ng bahay. Kung ito open ang ilalim, katagalan, hindi na pupuno, pwedeng pumunta doon. Kapag open, yan. Pag open po yan. Pero kung hindi yan open, okay lang. Pero sa totoo lang, mga kaibigan, ito ang totoo niyan. Kahit open po ito, kahit open to, kung malalim talaga ang bukal ng tubig o yung area ninyo, which is imposible namang masusukat nyo yan, ito, kung malalim po ito, bago po yan makapenetrate doon sa shallow well nyo, sa aquifer nyo, malinis na po yan. Yan. May technique din po kung paano linisan tong mga aquifer. Ayan. Itong mga poso po na yan, natitreat po yan. Ang mga nawasan natin, ang Maynila o ang mga water private o mga isang yung mga supplier ng tubig. Ayan. Kumukuha lang din naman po yan sa tubig na kung saan tayo kumukuha doon sa resources natin. Kaya lang sila may permit, kaya pwede po sila. Ngayon tayo, yung mga gumawa ng poso, ito po, yung posong yan, kung mapansin nyo, ito yung pinakabakal eh. Pero ang lalim po ng tinusok niyang straw, ang lalim. So ito po, natitreat din po itong river na to. O kung ikaw ay naka-culvert o ikaw ay balon yung gamit mo, natitreat po yan. Lagyan nyo lang po ng chlorine. Yan. Pampawala ng bacteria. Tapos ito po yung deep well. Okay? Deep well. Ito naman po yung deep aquifer.
ito. Yung nasa bed line na to. Okay? Kasi, na, kumbaga, na-filter siya dito, tubig, then na-filter ulit dyan, mas maliit na po ang molecule ng tubig bago makalusot dito. Kaya ito malinis. So, ganun po. Ha? So, may nakakilala ko ba sa inyo to? Ito yung jetmatic pump. Ang lakas sumigop niyan. Ginagamit namin yan sa, ano eh, sa pagdi-drill. Okay? So, yan. So, right proper disposal po ang dapat po ng ginagawa ng mga taga-kolekta ng dumi.